Wow, papaitan. Isa ito sa pinakagusto kong ulam. Mapakambing man o baka. Ang gagawin ko dito, twice ko siyang papakuluan para mawala ang amoy ng lamang loob ng baka. Pakuluan natin siya ng mga 10 to 15 minutes hanggang sa lumabas ang scams o impurities. Dahil lahat ng lumulutang na yon ay dumi yun galing sa pinapakuluan ng lamang loob ng baka. After 15 minutes, balikan natin siya. Hinango ko ang pinakuluang lamang loob ng baka and then hinugasan ko siya sa running water bago natin siya pakuluan ulit. Naglagay ko ng panibagong tubig para sa pangalawang kulo. At this time, papakulong ko po siya ng 1 hanggang 2 oras. After 2 hours, balikan natin siya. Hanguin na natin ang laman loob ng baka and then i-cool down lang bago natin sa slice. Dito, ginamitan ko siya ng electric fan para mas mabilis lumamig ang laman loob ng baka. Once na malamig na at pwede na hawakan, pwede na natin itong i-slice. Hiniwa ko na po ang laman loob ng baka ayon sa laki ng gusto ko. Pero it's up to you guys kung gaano kalaki ang hiwa na prepare nyo. Kung tapos na, may ihanda lahat ng mga sangkap, pwede na tayong mag-isa. So, umpisa na tayo. Dito, gumamit ako ng vegetable oil. Naglagay na ako ng minced garlic. And then, minced onion. Sunod na natin ang luya. Makakatulong ito para mawala ang lansa o amoy ng lamang loob ng baka. Ngayon, igigisa na natin ang lamang loob ng baka hanggang sa lumabas ang sariling mantika bago natin ilagay ang beef stock o yung pinapakuluan natin kanina. Naglagay din ako dito ng brown black pepper. Once na lumabas na ang sariling mantika, pwede natin ilagay ang pinagpakuluan natin kanina or beef stock. Simmer lang natin siya hanggang sa lumambot na ang papaitan. Ngayon, maglalagay na ako ng beef cube. Naglagay ako dito ng lemongrass o tanglad para sa extra sarap ng ating papaitan. Kagaya ng luya, nakakatulong ang lemongrass o tanglad para mawala ang lansa o amoy ng laman loob ng baka. Pwede tayo magdagdag ng extra water kung kinakailangan.
Maglalagay na ako dito ng asin ayon sa aking panlasa. Pwede rin pong gumamit ng patis kung mas preferred ninyo. Maglalagay na ako dito ng abdo ng baka para pumait ang ating papaitan. Tansyahin nyo lang guys, nasa nyo yan kung gaano kapait ang gusto nyo sa iyong papaitan. Next na natin ang Knorr sinigang mix. Kung mas prepared yung mas maasim ang inyong papaitan, pwede kayo magdagdag ng Knorr sinigang mix. Malapit na tong maluto guys, kaya pwede nilagay ang sinigang sigang. Bago natin ito i-serve, i-check natin ang lasa kung okay na. Pwede tayo magdagdag ng patis or asin, nasa inyo yun guys. Again, maglalagay ulit ako dito ng ground black pepper. Tinikpan ko kanina guys, medyo kulang pa sa pait kaya magdadagdag ulit ako. Besides kanina, maglalagay ulit ako dito ng siling pangsigang. This time yung buo, bilang pang-garnish naman. Na-check ko na yung lasa nito guys. At this time, okay na siya. Pasado na. Pwede natin ito serve.